po, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po muli sa aking channel. Ngayon po sa aking video na to, magluluto po ako ng Arabic food. Yun po yung tinatawag na MAQLOOBA. MAQLOOBA, ibig po sabihin yung upside down. Mamaya makikita nyo po kung ano yung ibig sabihin ng MAQLOOBA or upside down. So ipapakita ko po muna sa inyo yung mga ingredients. Una, nag-fried na po ako ng mga vegetable gaya ng eggplant, potato, at cauliflowers. Yan, naka-prepared na po sila. At meron naman po ako ditong whole chicken, mixed seasoning, garlic and cardamom, cloves, basil leaves, 1 cinnamon stick, 1 whole big onion, tomato, and bell pepper. So, igigisa ko lang po muna yung chicken. Prepare ko naman yung bigas. Huhugasan ko lang siya. Tapos ibababad ko lang siya ng Ngayon, balikan naman po natin tong chicken. Ayan, kumukulo na siya. Mga 5 minutes pa bago natin tanggalin sa tubig.
kulong-kulo na siya. Ayan, ngayon po, paghiwalayin ko na yung chicken at saka yung sabaw niya. Ayan, kung makikita nyo po, yung sibuyas, ayan, yung sibuyas at saka yung iba pang mga ingredients, andito lahat. So, hindi ko na po kailangan yun. Tapon na natin yun. Ang kailangan lang po natin is yung sabaw ng chicken kasi yun ang ipang sasabaw natin sa sinaing or doon sa bigas. So, set aside lang natin ito. So, ito na ngayon yung chicken. Ayan. So, i-arrange ko na siya dito sa pot. Okay. Ang unahin ko po ay yung tomato. Pero bago yan, lalagyan ko muna siya ng konting rice sa ilalim.
Yan. Ngayon, pakukuluin lang natin siya ng parang normal na sinaing. Babalikan ko po siya ng mga like 30 minutes. I-check ko. Okay? Ayan, nag-start na po kumulo yung ating MAQLOOBA. So, wait lang natin ng mga 20 minutes mo. Kasi nag-start na siyang kumulo. So, I think okay lang yung water niya.